Sa puntong yon, doon pa lamang tuluyang napanatag si Gamong dahil nawala ang kanyang pangamba ukol sa maaaring pagkaputol ng braso niya. Lumipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nagawa na ring matalo ng kanyang mga kasama ang mga kalaban ng mga ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, hindi na sila nagsayang ng pagkakataon na linisin ang lugar na yon. Lahat ng simbolong kanilang nakitang nakaukit sa mga puno, kusa nila yung sinira sa pamamagitan ng pag-ihip doon ng mga pangontra. Nilagyan din nila ng proteksyon ng buong lugar nang sa gayoy mabigyan ng pagkakataon ang kalikasan na sakupin ito. Maya-maya pa, nang maisakatuparan na nila ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin, minabuti nilang magpahinga muna sa lugar pansamantala. Habang nag-iipon sila ng lakas, doon nila unti-unting napapansin ang animoy paggalaw ng mga patay na puno. Noong una, inakala nilang dahil lang ito sa malakas na pag-ihip ng hangin, pero hindi naglaon, dahan-dahan na nilang nakita ang pagmumuka ng mga ito. Pagbalot doon ng mga alitaptap, bumungad sa kanila ang mga engkantong nasa kaanyuan ng mga puno. Bagaman walang kakayahan ng mga nilalang na yon na bunutin ang kanilang sarili mula sa kanilang kinababaunan, hindi naman naging mahirap para sa mga ito na makipag-usap sa kanilang grupo. Sa pamamagitan kasi ng mga alitaptap, nagagawa nilang marinig ang mga hinanaing nito. Habang nakikipag-usap ang mga nilalang sa kanilang isipan, doon nila nalaman ang matindi nitong hangarin na paslangin ang datu. Ayon sa pinakamatandang punong nangusap sa kanila, ilang dekada na silang nagtitiis sa presensyang pinapakawalan nito sa buong kagubatan. Gabi-gabi rin yung nagpapakalat ng mga salot sa paligid na siya namang nagbibigay ng lason sa mga papausbong na supling ng kanilang lahi. Ilang beses na rin nilang sinubukang makipaglaban dito pero patuloy lamang silang nananatiling bigo. Nang hindi na maatim ng datu ang kanilang ginagawa, doon na yon nagdesisyong selyuhan sila sa pamamagitan ng mga ritual at simbolo na binasag nila Gamong. Dagdag pa nito na dahil sa pagkabasag ng mga selyong yon, kung kaya't muli silang nakagalaw sa mundong ibabaw. Matapos nitong makapagwika, dahan-dahan naman itong ibinaba ang isa nitong sanga kung saan doon nila nakita ang mga taong tuod na nakatayo roon. Bagaman nakakatakot ang itsura ng mga ito, inilahad sa kanila ng mga puno na wala sila roong dapat ipagkabahala. Sa oras ng panganib, kinakailangan nilang magsuot ng mga nakakatakot na baluti nang sa gayoy magbigayo ng kilabot sa kanilang mga kalaban. Dagdag pa ng nilalang na ang mga taong tuod lamang ang nag-iisang hanay ng depensa ng kanilang mga angkan. Para sa mga hindi nakakaalam, maraming uri ng mga taong tuod. Kabilang na sa mga ito ang mandirigma ng mga engkantong puno at ang iilan naman ay yung mga tuod na namumuhay sa lawa. Ang mga tuod na walang pinagsisilbihang Panginoon, nabubuhay lamang para sa kanilang mga sarili. Kumbaga, wala na silang patutunguhan sapagkat matagal na panahon na silang naligaw sa kanilang mga pinagsisilbihan. Kapag nasa ganoon na silang estado, unti-unting rurupok ang kanilang mga katawan hanggang sa mawasak na ito, hudyat ng kanilang kamatayan. Sa estado naman ng mga tuod na nananatili pa rin sa piling ng mga engkantong puno, mananatili silang buhay hanggat buhay pa ang punong nagbibigay anyo sa kanila. Mananatili rin sila roong walang kamatayan na kahit katiting na peraso na lamang ang natira sa kanila, magagawa pa rin sila nitong mabuhay at maibalik sa dati. Ayon pa kay Gamong na sa dinami-rami ng mga taong tuod na nakita niya,
Ang alaga ng mga punong yon ang bukod tangi. Bukod kasi sa parang gawa yun sa patay na puno ng akasya, meron din yung iilang bungong nakausli na animoy nagsisilbing ulo nila. Ang mas ikinagulat niya pa ay ang napakaliksi nitong pagkilos na parabang nagtatangan yon ng mutya ng goma. Kaya rin itong dumaan sa mga masusukal na kakahuyan at magkubli sa mga punong nakapaligid dito. Dagdag pa ni Gamong na sa estado ng mga nilalang na yon, alam niyang malaki ang tulong na maibibigay nito sa kanilang grupo. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti nilang magpalipas na muna ng magdamag. Hindi kasi sila maaaring umusad ng gabi, lalo pat may mga matatanda silang kasama na lubhang nangangailangan ng maayos na pahinga. Kinaumagahan, pagputok ng bukang liwayway, dahan-dahan na silang naglalakbay patungo sa pinagpupugaran ng datu. Makalipas lamang ang ilang oras na paglalakad, nadapo sila sa isang baryo kung saan purong mga nilalang na nasa panig ng kaliwa ang naninirahan. Sa puntong yon, dahan-dahan naman silang nagtaas ng bakod sa kanilang mga katawan habang pinapasok nila ang sentro nito. Pagdating nila sa entradang bahagi ng lugar, doon nila napansin ang dahan-dahang pagsalubong sa kanila ng iilang mga panauhin. Maya-maya pa, pagharap doon ng kanilang pangkat, agad naman nilang narinig magwika ang isa sa mga matatandang kasama ng mga ito. Umikot na lang kayo. Hindi kayo tinatanggap ng baryong ito. Alam nyo naman siguro kung anong meron sa amin, hindi ba? Ngayon pa lang, para wala ng gulo, umiwas na lang kayo. Konting paalala, hindi kami pumunta rito para makipagdigma. Nandirito kami dahil sa pagbubuklod ng datu. Subalit hindi ibig sabihin nun, kaisa nila kami ng tuluyan. Kung gusto nyo ng gulo, sila mismong salakayin nyo. Malapit na sila rito. Siguro mga 10 o 20 kilometro na lang ang bubunuin ninyo. Dahil sa sinabi ng matanda, wala namang nagawa sila Gamong kundi pagkatiwalaan ang mga katagang inilahad nito. Para sa kanila, mas mainam na makaiwas sila roon ng pakikipaglaban nang sa gayoy buo ang kanilang puwersang magagamit sa oras na makaharap na nila ang datu at ang mga alagad nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, ramdam na ramdam naman nila ang kawalan ng pake ng mga nilalang. Maya-maya pa, nang marating na nila ang dulong bahagi ng baryo, doon nila nasilayan ang isang patag na lugar kung saan sa pinakadulo nito merong bundok na may masusukal na kakahuyan. Nababalot din yun ng ulap, indikasyon na meron doong nagkukubling masamang presensya. Dahil sa alam nilang maggagabi na, mas binilisan pa nila ang kanilang paglalakbay patungo sa kinaroroonan ng kanilang kalaban. Habang tinatahak nila ang patag na lugar, mula sa mga damo, nagsiusbungan ang hindi mabilang na mga taong tuod. Paglitaw ng mga ito, pakiramdam noon ni Gamong, isang hukbo ang kanyang pinamumunuan. Bagaman nag-aalala siya para sa kaligtasan ng kanyang mga kasama, hindi niya maipagkakaila ang nararamdaman niyang tuwa buhat sa kapangyarihang hawak niya. Sa pagdating nila sa dulong parte ng lugar, bahagya naman sila roong natigilan matapos nilang masilayan ang mga panauhin ng datu. Pagharap nila sa kinaroroonan ng mga ito, bahagya namang inutusan ni Gamong ang kanyang hukbo na tumigil. Habang pinagmamasdan nila ang mga nilalang na yon, pansin na pansin naman nila ang wangis ng mga itong napakalayo sa wangis ng mga ordinaryong tao. Sinubukan din niya yung kausapin pero panay lamang ang pag-aangil ng mga ito habang patuloy na nagmamasid. Makalipas pa ang ilang minutong pagpapakiramdaman, walang pagdadalawang isip naman niyang inutusan ang mga tuod na sumugod.
Sa isang iglap, sumiklab ang digmaan sa pagitan ng kanilang pangkat laban sa mga mandirigma ng datu. Halos tapatan lang dinoon ang bilang ng kanilang grupo kung kaya't hindi nila maipagkakaila na medyo nadedehado sila sa labanan. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayaring yon, kitang-kita niya kung papaano magapi ang mga tuod na kasama nila. Malalakas naman ang mga ito pero karamihan sa mga nilalang na naroon ay purong mga gabunan o hindi naman kaya'y mga bruhang may sanib ng hindi mabilang na mga elemento. Napakalakas ng mga ito, gawa ng kaya nitong kumontrol ng mga bagay sa pamamagitan lamang ng kanilang mga kumpas ng kamay. Dahil dito, napilitan namang gumamit si Gamong ng abilidad ng punyal sa tulong ng ermetanyong gumagabay sa kanya. Pagbigay sa kanya nito ng utos, agad naman niyang inusala ng punyal na yon kung saan sa bawat katagang iniihip niya rito, nagkakaroon yon ng kopya na nasa espiritual na estado. Ikinalat niya ang lahat ng kopya ng punyal sa paligid na siya namang ginamit niyang lagusan para madaling makapaglakbay sa bawat panig ng lugar ng digmaan. Habang ginagawa niya ito, paulit-ulit naman niyang itinarak ang kanyang punyal sa kahoy at sa mga dahon para magpakalat ng mga pantigalpo at pangkubli. Humiwa na rin siya noon ng hangin na siyang naging sanhi upang maagnas ang iilang mga nilalang na nangahas na sumugod sa kanya. Matapos niya yung gawin, doon niya nakita ang isang pagkakataong mapasok ng nag-iisa ang harang na ginawa ng kanilang mga kalaban. Bago niya yun ginawa, minabuti niya munang dumaan sa kanyang mga kaibigan nang sa gayoy maabisuhan yon sa kanyang plano. Paglitaw niya sa kinaroroonan ng mga ito, inilahad niya rito na maghihintay siya sa kabilang ibayo ng lugar. Nang marinig naman yon ng kanyang mga kasama, tumangulang naman ang mga ito habang nagwiwika ang malapit sa kanya na albularyo ng, Mag-iingat ka, Gamong. Huwag kang magpadalos-dalos. Kung maaari, hintayin mo kami para makatulong. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad din naman siya doong naglaho at sa isang iglap, naroon na siya sa likurang bahagi ng lupain. Pagsilay niya sa unahan nitong bahagi, doon niya nakita ang isang binatang nakaupo kasama ang 3 nilalang na nasa iba't ibang uri at anyo. 2 sa mga ito ay hari ng mga engkantong itim at yung isa naman parang gabunan ng amalanhig. Agaw pansin din ng mga tanga nitong armas, kagaya ng latigong may talim sa dulo at kalis na merong 3 talim. Habang pinagmamasdan niya ito, pansin na pansin niya rin ang animoy pagsang-ayon ng buwan sa nais mangyari ng datu. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, tuluyan na niyang nakaharap ang binata kung saan doon bumungad sa kanya ang kakaiba nitong anyo. Halos hindi naman maiwasang magulat noon ni Gamong sa kadahilan ng ibang-iba na ang itsura nito noong mga panahong nagkaharap silang dalawa. Hindi na rin niya nakita ang tanga nitong tungkod na siya namang ikinagulat niya. Maligayang pagdating sa lupain ko, antingero. Hindi mo ba nakita ang mga kapatid mong nakikipagdigma sa iyong mga kasama? Naroon sila. Nakakalungkot naman. Hindi kayo nagkatagpo. Wika ng datu sa kanya. Nang marinig naman ni Gamong ang sinabi ng nilalang na yon, galit naman siyang sumagot dito ng, Wala akong ibang dapat patayin kundi ikaw. Humanda ka. Hindi ka na muling mabubuhay pa. Matapos niyang makapagwika, agad naman siyang sinugod ng 3 nitong pinagkakatiwalaang alagad. Pagsilay ni Gamong sa pagsunggab ng 3, agad naman niyang pinakalat ang punyal sa paligid nang sa gayoy magawa niyang lumitaw roon kung sakali mang masukol siya ng mga nilalang na yon.
Habang patuloy ang paglaho ni Gamong sa harapan ng dato, mariin niyang ipinakita rito, hindi na siya yung taong madali nitong nagapi noong mga panahong pinasok nila ang himlaya nito. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng pagkakataon para umatake, agad naman niyang hinawakan ang ulo ng hari ng mga engkantong itim, sabay balibag nito sa lupa. Nang akmang tatayo pa ito at tutulungan ng kanyang mga kasama, agad naman niyang iniunday sa dibdib ng nilalang ang punyal na hawak niya. Hindi niya yon tinantanan hanggat hindi niya nadudukot mula sa anyo nito ang mutyang nagbibigay doon ng buhay. Pagsilay niyang naaagnas na ang nilalang na yon, agad naman siya roong naglaho at kasabay nito ang paglitaw niya sa likurang bahagi ng mga nilalang. Dahil sa pangyayari, bahagya namang naantala ang digmaan dahil sa mariing pagramdam ng kanyang mga kalaban kung papaano matatalo ang kanyang abilidad. Pagkaraan pa ng ilang minuto niyang pagmamasid, kampante naman niyang inilagay sa balikat niya ang punyal habang nagwiwika sa dato ng, Ito ba ang pinagkakatiwalaan mong tauhan? Hindi naman sila malalakas. Sadyang nakakatakot lang ang kanilang mga itsura. Kung ako sa'yo, makisali ka na para naman makaramdam ako ng konting paghihirap. Huwag kang pakakampante, antingero. Kagaya mo, hindi lang sila basta-bastang naging alagad ko. Nais mong makita ang kanilang mga lakas? Manood ka. sagot naman sa kanya ng dato. Matapos nitong makapagwika, bigla namang lumapit ang dalawa nitong alagad, sabay luhod sa harapan nito. Pagbaling ng tingin dito ng dato, kumuha yon ng isang maliit na patalim na siya namang ginamit nito panghiwa ng kanyang palad. Pagtulo roon ng kulay itim nitong dugo, agad naman yung pinagsaluhan ng dalawa. Hanggang sa hindi naglaon, kitang-kita na niya ang mabilis na pagpapalit nito ng anyo. Sa isang iglap, naramdaman ni Gamong ang napakabangis nitong presensya na siya namang nagbigay ng konting pagkasindak sa katawan niya. Pagtayo ng mga nilalang na yon, doon bumungad sa kanya ang may itim nitong balat na pinalilibutan ng hindi mabilang na mga galamay. Dahil dito, agad naman siyang humingi ng karagdagang lakas sa ermitanyo na siya namang dali-dali nitong tinugon. Pagpulupot ng mga galamay ng punyal sa kanyang kamay, unti-unti niya ring naramdaman ang pagtaas ng kanyang presensya at kasabay nito ang pagkukulay pula ng paningin niya. Alam ni Gamong na epekto na yon ng lakas na pilit pumapasok sa kanyang katawan, subalit pinili niya pa rin yon ay ipagsawalang bahala. Sa isip-isip niya, hanggat kaya niyang paslangin ang mga nilalang na yon, hindi siya magdadalawang isip na itaya ang kanyang sarili sa labanan. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang sumugod ang dalawang tauhan ng dato na siya namang buong tapang niyang sinalag. Pagtama ng kanilang mga sandata sa bawat isa, ramdam na ramdam niya ang lakas ng mga itong halos kapantay niya. Pilit pa yung pinigilan ni Gamong pero hindi naglaon, nagawa na rin siyang mapangibabawan ng lakas ng dalawa. Sa unang pagkakataon, nakalasap siya ng pagkatalo sa tagisan ng lakas. Pagtilapon niya noon sa katawan ng puno, halos mapasukan naman siya ng dugo, subalit nanatili pa ring malakas ang kanyang kumpiyansa. Pagtayo niya mula sa kinabagsakan niya, dahan-dahan naman siyang ngumisi habang nagwiwika sa mga ito ng, Binigyan niyo lang ako ng pagkakataon para magseryoso. Humanda kayo. Buburahin ko yung mga wangis niyo na parang hindi man lang kayo umiral sa mundong ito. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dahan-dahan na niyang pinunit ang hangin at kasabay nito ang paglikha niya ng simbolo. Nang masipat naman yon ng dalawang tauhan ng dato, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban para pigilan ang kanyang binabalak.
Ngunit nang akmang malapit na sila sa kinaroroonan ni Gamong, napansin nilang huli na ang lahat para sa kanila. Sinubukan pang tumakas ng gabunan ng amalanhig pero bago pa man niya yun magawa, nasipat na niyang agnas na ang kalahati ng katawan niya. Hindi naglaon, kumalat na yon hanggang dibdib, hanggang sa marating na nito ang kanyang ulo. Dahil sa bilis ng pangyayari, wala nang nagawa ang nilalang kundi itaas ang kanyang kaliwang kamay na parabang humihingi ng tulong sa datu. Sa pagkamatay ng mga ito, kahit ang kanilang mga kalansay na agnas hanggang sayon ay maging isang abo. Matapos itong maisakatuparan ni Gamong, dahan-dahan naman niyang nilapitan ang datu sa kabila ng nararamdaman niyang lubos na panghihina. Pagsilay naman ito sa kanyang ginawa, agad naman itong binunot ang kampilan nitong sandata sabay sugod patungo sa kinaroroonan niya. Paglapit nito, paulit-ulit siya nitong pinagtatataga na siya namang buong tapang niyang sinalag sa pamamagitan ng kanyang dalawang braso. Pagbaon ng talim ng kampilan sa kanyang kalamnan, agad naman yung tumagos patungo sa kanyang dibdib. Dahil dito, wala nang nagawa si Gamong kundi ang mapaluhod sa lupa habang patuloy siyang pinagtatataga ng datu. Nang maikalas na nito ang kanyang mga galamay, walang pagdadalawang isip naman itong tinaga ang kanyang ulo na siyang naging sanhi upang kumalas ito. Sa pagbagsak ng kanyang katawang lupa, humalakhak lang naman ang napakalakasang datu habang paulit-ulit siya nitong iniinsulto. Nang mapunan na nito ang kagalakan sa kanyang sarili, dahan-dahan naman yung tumalikod mula sa kanyang kinaroroonan habang mahinahong nagwiwika ng, "Huwag kang mag-alala. Bilang pabuya sa iyong ginawang pagtatanghal, isusunod ko sa hukay ang lahat ng mahal mo sa buhay. Maghintay ka lang dyan. Hindi maglalaon. Magsasama-sama na rin kayo." Pagsambit ng datu sa mga katagang ito, kampante naman yung ibinaba ang kanyang sandata na siya namang naging pagkakamali niya. Dahil bago pa man niya maramdaman ang pagbalik ng presensya ni Gamong, tumarak na sa kanyang likod ang punyal nito. Paghawak ni Gamong sa kanyang balikat, pilit pa nitong iniunday ang hawak nitong punyal hanggang sa tuluyan na itong tumagos sa dibdib ng datu. Sa puntong yon, nakaramdam ng matinding pagkabahala ang kanyang kalaban, subalit huli na ang lahat para sa kanya. Ano man kasi ang gawin nitong pagpupumiglas, unti-unti na rin yung nanghihina buhat sa kakayahan ng punyal na humigop ng kaluluwa. Hindi naglaon, dahan-dahan ang naagnas ang katawan ng datu hanggang sa dumating ang puntong kalansay na lamang nito ang natira. Pagbagsak nito sa lupa, agad naman niyang narinig ang pagsitakbuhan ng mga tauhan nito na patuloy na nakikipaglaban sa kanyang pangkat. Nang makalayo na ang mga nilalang na yon, purong pagsisigaw na lamang ng mga albularyo ang narinig niya. Maya-maya pa, nang makalapit na ang mga ito sa kanyang kinaroroonan, nadatnan siya nitong nanghihina katabi ang bangkay ng kanilang kalaban. Gamong, kaya mo pa ba? Huwag kang gumalaw dyan. Kami na ang bahala. Wika ng isang albularyo na naunang lumapit sa kanya. Ngunit dahil sa tindi ng pinsalang natamo noon ni Gamong, lahat ng karunungan ng mga ito sa panggagamot, wala ring nagawa. Ang tanging naisip nilang paraan para madugtungan ang kanyang buhay, humingi ng lunas sa mga engkantong puno. Tumulong din sa kanila noon ang alpas, kung kaya't sa loob ng 16 na araw, nagpagaling si Gamong sa pangangalaga ng mga ito. Sa pagdaan ng mga buwan, unti-unti nang bumalik ang katahimikan sa kanilang lugar. Si Gamong noon, nagdesisyon nang bumalik sa kanilang tribo kasama ang kanyang pamilya. Mahirap man yun para sa kanyang kaibigan pero
wala na rin naman itong nagawa. Subalit, pagkaraan lamang ng ilang taon, napilitan ding bumalik sa kanilang baryo si Gamong. Naging mainit naman ang pagtanggap ng kaibigan niya sa kanya, gawa ng kahit papaano, natutuwa rin yun sa pagbalik niya. Ang dahilan pala kung bakit nanatili sila roon ng ilang buwan ay para masigurong nasa mapayapa ng kalagayan ang bawat kaluluwa ng kanilang mga kapatid. Pero alam niyo ba, na sa pagbalik niya noon sa kanilang baryo, naging palaisipan sa kaibigan niya kung nasaan na ang makapangyarihang punyal ni Gamong. Okay, opinion ko sa buong serye, sa lahat ng episodes, no? Hindi ko na-expect na tatapusin lang ni Gamong ng ganong kabilis yung datong amalanhig, no? Kasi kung pagbabasehan natin kung gaano kalakas tong nilalang na to, sobrang lakas nito. Pero ang sagot ko lang din sa sarili kong tanong, kaya siguro natalo ni Gamong tong dato na to kasi nga, napalabas niya yung totoong kakayahan ng punyal tsaka yung espiritong naggagabay doon, which is yung diwata ng kamatayan. Kasi isipin ninyo humihiwa ng hangin. Saan ka nakakita ng ganun? Yung tubig nga, ang hirap hiwain yung hangin pa kaya. Pero syempre, pag may mga ganitong klase ng term, hindi naman to yung literal, no? Siguro sa spiritual na mundo, pwedeng mangyari yung ganung bagay. Pero siguro sa reality, alam naman natin pare-parehas na hindi nahihiwa yung hangin. Sobrang talim naman ang sandata mo nun, no? Tapos, ang parang medyo nabitin ako dun sa huling labanan nila kasi ina-expect ko talagang magiging madugo yung tipong matatanggalan ng paa si Gamong, yung mga ganong klase, pero hindi nga. Kasi nga, napalabas niya yung totoong gabay ng punyal. Pero ang tanong ngayon, paano kaya kung hindi niya napalabas? Mauulit ba yung nangyari sa past o may posibilidad na mapatay pa siya? Kasi kung papansinin ninyo, meron pang 3 bantay yung datong amalanhig. Paano kung yung pa lang, dun pa lang sa 3 na yun gulpi sarado na siya. 'Di ba? Tsaka yun nga, akala ko kasi naipasa ni Gamong yung makapangyarihang punyal niya, no? Pero nanatili pa lang mysterious kung nasan yung bagay na yun. So medyo marami tayong tanong kahit na series to, pero at least kahit papaano sobrang ganda ng ending. Wala tayong namatay na bida. 'Di ba? Para sa akin overall, sobrang solid na netong kwento na to. Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.